Another day? Another Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Ascendra headquarters at samahan niyo ako kasi magpa-purchase tayo ng packages dito sa Ascendra. Let's go! Welcome to Ascendra International. $430,000 sales from Switzerland. 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. 2 executive package from Metro Manila. 312,000 sales sa Dubai partners natin. 100,000, 200,000, and 350,000 sales all the way from Italy. 200,000 executive package from Saudi Arabia. 100, 200,000 worth of sales from Singapore. 1, 2, 3, 4. 400,000 sales from Japan. 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 plus worth of packages from Canada. These aren't just sales. This represents the number of people na nabuhayan ng panibagong pag-asa, nagkaroon ng another chance, and gumawa ng matapang na desisyon na sumabay sa ating pre-pioneering company na Ascendra International. Kaya kung isa ka sa mga kagaya namin na malalaki ang pangarap sa buhay, sabay ka sa amin dito sa Ascendra. Dahil dito, Kami ang mga sa